Hi guys, good morning. So, papunta tayo sa Sapa Libutad. Ay, sa Sapang Bato. We're going to Sapang Bato. Ngayon, nandito tayo sa may Santo Niño Toda, Pangpang. Santo Niño Toda. Nyo, punta tayo na Sapang Bato. Ito yung Santo Niño Toda. Ayun o. Shoutout kay Melanie. Welcome to Barangay Pampang. Okay. Tara, samahan nyo na ako. Okay, let's ride. Samahan nyo ako, guys. Ay, pwede naman. Okay. So, pupunta tayo ng Sapang Bato. Susunduin natin si Romel at si Maylin. Okay, okay. Good morning guys. So, pupunta tayo ng Sapang Bato. At ano naman ang mga na-experience natin kahapon. So kahapon medyo nakakakaba ng konti, pero sanay na. Naglindol. Buti na lang itong Angeles City, walang masyadong napinsala. Maganda Hotel Drive-In. Okay. So, yung na-experience ko kahapon, habang nasa CR ako yung nangingitlog. Nararamdaman ko na unti-unting gumagalaw yung paligid tsaka yung inuupuan ko. Isip ko, nahihilo yata ako. Pero pinagmasdan ko yung mga nakasampay, ang lakas ng galaw. Kasi ako yung sign ko, yung gawain ko kapag nag-earthquake, nagbibilang ako ng 1 to 5. Kailangan magano na ako, mag-evacuate na ako. So nagbilang ako ng 1 to 5, no? Hanggang 5 seconds. Nagtataka ako, ba't hindi agad natatapos yung earthquake? Din ginawa ko na lang, dali-dali ako naghugas, dali-dali ako nagsuot. At in-advise ko si Irene, sabi ko, Ren, patayin mo yung gas, naglilindol. Si Irene hindi niya pala namamalayan na naglilindol na. So akala niya busy lang siya sa paghahalukay ng sauce. Nung marinig niya yung sinabi ko naglilindol, doon pa lang siya na-aware. Sa awa naman ni Lord, nakalabas sila, pati mga bata. Normal situation, walang problema, walang nasira. Alerto na rin yung mga bata. Nakalabas kagad ng bahay. Yun ang experience namin kahapon. Mapalad pa rin yung Angeles City. Walang walang napinsala ng malaki. Pero matagal guys, 15 seconds yun. 15 seconds, maraming pwedeng mangyari kapag malakas yung lindol. Kaya kailangan laging handa, alam ang gagawin pag naglilindol. Umiwas sa mga kable ng kuryente, kasi possible yan na matomba yung mga poste. Kung nasa labas kayo, dapat pupunta sa open space, malayo sa mga kable, malayo sa building. Ganun guys. Hi. Okay, papunta tayo ng Friendship ngayon. Dadaan tayo ng Friendship. Etong Friendship. There we go. So dito naman maluwang na yung daan, no? So yung paligid, yung mga building, mukhang okay naman dito. Normal situation, no? Walang nagiba. Ayun, no?
Kawawa yung mga ano, tinamaan talaga, nasalanta talaga. Yung magagandang bahay, yung mga bahay na tinatayo pa lang, pero giniba na ng lindol. Yung mga sasakyan na nadaganan. But it's alright. It's alright. Kaysa sa buhay ang mawala, pasalamat tayo na tayo'y buhay. Yung mga material na bagay pwedeng bumalik yan eh. Pero yung buhay, pag yan nawala, wala na talaga. Alright. Wow, para may ginagawa dito sa gitna ng daan ah. Pipeline works. Oh. Okay. Ito masyado maluwang yung daan dito, no? Kaya harurot yung mga sasakyan papuntang Anunas, Barangay Anunas. Okay. Dati ano to, rough road, laging matraffic dito. Ewan ko lang sa ngayon, sa gabi, no? Pero mukhang okay na kasi maluwang na yung daan. Yun nga lang, nakakatakot kasi harurot na, hindi na kagaya dati. Okay. Sa foreigner ang nagbabike. Eto guys, pinaluwang na yung daan dito, yung tulay. Ayan ang ganda na. Dati single lane lang to, pero ngayon double lane na siya, magkabilaan. Alright. Dinaanan na natin ang Barangay Anunas. So papunta naman tayo sa Korean Town. Korean Town. Dito halos ano, marami mga Koreano. Mga Koreano na halos dito. Dito sila nagninegosyo, nagbe-business. Mag-e-enjoy sila rito sa atin. Ano. Maganda yung weather natin ngayon ha. Hindi masyado mainit, hindi maulan. Ayan guys, oh. So halos makita nyo dito mga Korean talaga. May Korean Mini Mart. I'm Mart na 24 hours, oh. May mga Korean bar, restaurant, KTV, Korean hotel. Okay. So ito yung Korean Town. Sa gabi maliwanag dito guys, matao. Alright. Grand building. May grand building ang mga Korean. Bagong tayo yun. Okay, magkakaliwa tayo nito. Kakaliwa tayo. So, papuntang Sapang Bato. Yung mga pulang sasakyan na yan, yan yung biyaheng Sapang Bato. Sapang Bato going to Angeles. Tapos yung yellow, yung beige, Friendship, yan yung papuntang Balibago. Uy, daming dala-dala ng paninda ni Kuya. Hanggang dito, sako pa ng Korea yan ha, mga Korean. Parang nasa Korea ka na rin pag nandito ka. Ayun yung terminal ng mga Sapang Bato. Bandang kanan ko. Okay. Biggest Bigis Pizza House. Bigis.
So itong daanan dito may papuntang ano, Clark ha. May shortcut dito. Pero hindi tayo makakapasok doon. Four wheels lang doon. 4 wheels tsaka single na motor. Ito yung daan papuntang Sapang Bato. Medyo inaayos sila yung daanan nila. Kaya ito, tingnan natin. Hindi ka makakaharurot. Thank you. Alright. Huwag ka lang bigayan lang. Pag pinagbigyan ka, salamat. Okay, so inayos sila rito yung drainage system nila, tsaka yung daan mismo. Ito guys, so hindi ka talaga makakaharurot dito. Kung buntis ka, baka mapapaanak ka ng wala sa oras. Aray, agoy. Ayun, pinagbubutas-butas na ay. Okay, sandali lang. Nawala na ng pwersa. Alright. So dito pagdadaan ka rito, habaan mo lang yung pasensya mo. Maalog, tatabi mo tayo guys. Mila Kuya. Okay, so nasundo na natin sila nonong. Tara sweetheart. Hapin. Wala man akong ano, apakan. Paside ka, gusto mo paside? Paside na ako? Oo. Kaya na lang. Oo. Paside ka. Meron ng purpose yung upo na yan. Ayan. Para mas komportable. Marami lang time bomb dito. Maraming landmines. Pag natapakan mo talagang magkiay-kiay ka sa paglakad. Magkiay-kiay. So dito pag emergency talagang kailangan mong magbusina ng malakas.